1,000 pesos allowance para sa mga estudyante isinusulong sa Kamara. Para sa detalye, kasama natin Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Unang araw pa lamang matapos manungkulan ng mga bagong halal na opisyal, isang kongresista na ang nagsusulong ng pagbibigay ng 1,000 pisong allowance sa mga mag-aaral sa kindergarten hanggang high school. Sa inihain ni Batangas Representative Leandro Leviste, malaking tulong umano ito para mabawasan ang gastusin ng mga estudyante sa pagkain, transportasyon at mga pangangailangan sa paaralan. Allowance ng 1,000 pesos per month per student sa buong bansa. Ang estimate po ay mahigit 27 million ang mga estudyante sa Pilipinas ngayong bagong school year. Kaya pwede po natin i-multiply 27 million times 1,000 times 10 months in a school year. Kailangan na 80% ng attendance ang dapat punana. Sinangayunan naman ito ni Sama, isang incoming college freshman sa Dagupan City. Aniya, malaking bagay na itong pantustos sa araw-araw. Ako po ay pabor dito dahil isa na rin itong malaking tulong bilang isang estudyante sa personal ko na experience. Malaking tulong na ito sa kahit pang-araw-araw na pangangailangan, sa simpleng pamasahe sa school at mga maliliit na babayarin, malaking tulong na ito. Dahil dito, maglala ng pamahalaan ng 300 billion pesos taon-taon. Nang matanong naman si Leviste kung saan kukuha ng pondo, sagot niya kung kailangan mangutang ay magandang pagtuunan ang investment na ito. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.